Hi guys! Mabuhay! Hello! Anyong from Seoul, South Korea! Okay guys, I'm Dave and I'm an aspiring content creator and I'm with my friend Hello po! Mika. Nakararating lang niya guys tonight. Yes po, I Okay, survived. she survived from The the cold. Philippines. The coldness of the weather. My gosh, ang lamig-lamig ngayon dito sa Korea, guys. So for this vlog, ang gagawin natin ay itutour namin kayo sa aming guest house. Actually, hindi ko pa natutour lahat. Charot. Kasi 'di ba ang ganda, sobrang mura lang nito. And of course, we will suggest that this is the best place to stay in Korea, Myeongdong District. Okay? Ayan. Ito. Ang aking batchmate ay tulog na. Ayan, si Ange. At itong kama. Actually, Mika, huwag ka kausap. Yes. Yung kama natin, photon yan. Photon. Ano bang photon? Charot. Di ba malambot? Ayan, guys. Oo, hindi po siya Mm-mm. masakit. Hindi siya Hindi masakit ka kasi sure. malambot. Mm. At nababasa ko na mas mainit daw ito compared sa normal na mga kama, 'di ba? And of course, ito talaga pinilit ko sa kanila 'to, 'di ba? Yung Korean experience, authentic Korean experience. Tama. Di ba Mm. nakikita mo lang to sa K-drama? Yeah, totoo. Sa K-drama natin nakita. At Mika, bilang bago ka dito, actually ngayon lang din kami lumipat dito. Ito yung bintana. Ito yung bintana. Tapos, yan. Ano man yan sa labas? Sa labas, ano? Pathway. Pathway yan sa labas, okay? Madilim. Tapos, kung nainitan tayo, bubuksan lang natin kasi walang aircon ngayon. Kasi malamig. Malamig ngayon, okay? So, bubuksan lang natin to. Tapos ito may screen. So, yung bintana bubuksan lang. Tapos, yung lamig magagaling sa labas, okay? Natural cool. Ang mema. Natural cool. Yan natang aircon. Pero, hindi yan ginagamit pag autumn and winter. Tapos, may TV. Okay, tapos ito yung sabitan. Ayan. Tapos Mika, anong first impression mo sa guest house natin bilang kararating mo lang? Maganda. Cute. Maganda. As in, authentic Korean experience. Experience. Yes. At mura lang to. So, for our 4 night stay, actually 8 nights kami dito. Around, shucks math. Pero one. Siguro less than 100, Convert ganun. ko. Oo. Ano tayo eh, 180,000 won. Um, times 2. 180? Ay, yeah, 180 times 2. Sabihin natin, shocks, nagmamath Hindi, kami guys, ilan, I'm so ilan? sorry. How much yung ano? Kami ni Ange, yung first 4 days namin, 181 yun. 181 Mm-mm, per night? per night. So, parang Hindi sabi, per night, hindi per night. 4 nights na yun. Okay guys, nalilito kami. 4 nights 7 yun. pesos na? Hindi. Anyway, wag na natin compute. Basta yun. Apat na gabi. Nabobobo ako. Bunker po siya, guys. Okay. Nabobobo ako sa math. I'm so sorry. Di ko alam ba't ako pumasa ng UP. Pero yung math ko doon, puro blanco. Charot. Anyway, tapos ito naman. Ito yung sink. Social, no? Dalawa yung sink. Ayan. Tapos ito yung CR. Wow! Amazing. Heater. Mika, oh, may heater. Ay, be? Yeah, yan The yung best. CR. Hala, ang cute ng Look. CR. Oo, yan yung Pero reaction mababa niya. siya. Oo, mababa. So, be careful. Yes. Tapos ito, may salamin. Ay, ba? May heater? Yeah, may heater. Look. Look at that. Talagang Oh, heater. yan. Yung heater. Akala ko Mm-mm. sa water. Of course, may heater din to. Pero, di ko pa alam kung paano figure out. Meaning, hindi pa po sila naliligo. Excuse me, nasa ibang kwarto kasi kami bago siya dumating. Yung pang dalawa lang muna. Okay, teka lang. Teka lang. Mika, so ito na. Lalabas na tayo. Oh my God. Let's brace ourselves for the cold. Okay. Ay, sorry. Nakalak. Nakalak. Yun. Yun, guys. Nasa labas na kami. Lamig. Wait. Ipakita natin ang labas, ang neighborhood ng Seoul. Actually. Yes, Mix. Ito guys. Itong labas ng ano. Sorry.
Nag-IG story ka ba? Oh, see? Parang, oh my goodness. Oh my goodness. Ito yun. Grabe, ang lamig. Ang lamig. Sobrang lamig, guys. Ako wala akong jacket, guys. Pang Pilipinas lang to. Pero ito yung itsura ng labas. Ayan, ayan. Ayan, tapos pababa. Kasi malapit kami sa Namsan Seoul Tower. Alam niyo yun, yung pinagshootingan ng My Love from the Star. Oh my God, todo iyak ako doon. Tapos ito, basta ito guys yung Seoul neighborhood. Okay? Mix, kamusta? Nagagandahan ka ba sa location natin? Hindi ko pa na-check. Hindi ko pa ma-appreciate. Di Kasi po gabi pa. yes. Bukas ma-appreciate natin. Kasi tuwing umaga, naglalakad-lakad ako after ko mag-edit ng vlog. Kasi lagi akong nahuling umalis. Nafe-feel ko yung beauty ng Seoul. Yes. Ayan, isa na natin ang may wagang pinto. Tulog ng mga tao, guys. Anong oras na ngayon, Max? 11. 11 na pala. 11 sa Pilipinas or 11 dito? 11 dito. Oh, shucks, 11 na dito. Ganito. Hindi niya alam. Nagsastruggle siya. Oh, nakalak na yan. Nakalak na yan. Oo, di nila bubuksan. Okay. So, ito, sliding door. Papasok. Tapos, ito na. Guys, may mga may mga post-it na nakasulat. Ayan. Chichang Wook. Anong drama to? Fated to Love You ba to? Hindi ko sure. Di ba? May mga posters. Di ba cute? Hello, tama. Mm-mm. Cute. Tapos ito naman, mga, anong tawag dito? Mga pictures, notes. Ito, anong tawag dito? Polaroid. Polaroid ng mga visitors. Amazing. Mga iba't ibang, nationalities. And then, actually yung isang dito, staff ay Filipina. Nakakatawa. Nag-uusap kami tuwing umaga. Nag-share ng stuff. At ito naman ang kitchen. Yes, Mix, welcome to the kitchen. So, dito free lahat, okay? What? Yeah, may ramen. You can eat anytime. Dito lang kami nag-dinner kanina. Yeah, dito lang kami nag-dinner kanina. Oo. So, parang Yan lahat. nakasave din. Mm-mm. Okay. Okay, kakain ka lang yan. Tapos nandito yung mga cup. Okay, nandito yung mga cup. Yeah. Cute. Tapos, of course, please wash dishes after use. Yes. Sariling tayo dito, sariling C-cup. Pero diba, at least free lahat. Yan, bawal yan sa stuff lang yan. Sorry. Yung may mga stuff lang. Ito, may coffee maker. May sliced bread Ito, pa. may sliced bread. Tapos dito, Mix. Okay. Nandito yung, peanut butter, strawberry jam, and Bread? yes, the bread. Basta bread ang laman nito. Yan, wait lang. Your bread? Sige, Mix, pakibuksan. Ang ating bread. Okay. Ayan, bread talaga. Uy, iba yung bread niya. Wow. Tapos dito ako naglalaba. Wait lang. Kakain ako di. Sige, dito. Okay. Ayaw mong silipin mo ng rooftop. Ay, pwede din. Sorry. Sige, tara. Silipin mo natin. Okay, go. Kasi yung rooftop, guys, napakaganda. Tapos mamaya kakain na si Mika kasi 8 minutes ng vlog na to. Tatapusin natin by 10 minutes, okay? Challenge yun. 10 minutes dapat tapos na. Let's go. Ito yan. Ito. Ito ba na nagkakat? Hindi. Sporting. Upload agad to, guys. Ito. Guys. Hindi ko naman ito na sleepers. Oh my goodness, it's okay. Malimpyo naman dito. Ito yung... Siyan yung parang reception area. And then ito, other rooms. Pero may sleepers dito? Sige, kuha ka diba? Pero meron kita room. Ay, pwede. Meron tayo sa room. Pero sige, hiram ka lang muna. Nandyan, sleepers. Okay. And, yan. Mga bottles. Ito, mga notes ulit. Mga notes. Yan. No smoking So, hindi ba kayo policy. pumunta sa rooftop? Pwede pa. Naglalaba ako at doon ko sinasampay. Doon ang sampay ng rooftop. Wait, dito. Yan.
Yes, magandang Ang rooftop. cute rooftop. Rooftop. Hello, Yun. ang cute. Guys. Ayun o, yung Seoul Tower. Yeah. Guys, so, Namsan Tower. Cute. Kumusta, Mix? Cute, yes. Very cute siya. Authentic talaga. Diba, very Korean. Yes. Korean experience. Grabe. Ito na yun, guys. Rooftop. Yan. Oh my God, 10 minutes ng vlog na to. Sobrang spontaneous. Hi, beautiful. And ang lamig. Ayan, pinipicturean ni Mika. Ang Seoul Tower, pinipicturean niya. Ayun. Sobrang lapit lang talaga namin doon. As in, as in. Ay, naka. Sige. At ito yung mga labahan. Ito yung mga nilabhan ko. Ito. Na nabili ko sa ano kanina, Dong Daemon. It's a trench coat. Yan. Ay, nako. Okay, let's end this vlog here. Thank you so much guys for watching and Mix, magpaalam na tayo. See you tomorrow. See you tomorrow. We're gonna go to Nami Island tomorrow. Ngayon gising pa kami. Di ko alam kung bakit. Maagang meet up bukas. Okay guys, you can watch my other vlogs okay on my channel. See you in my next vlog and please don't forget to subscribe. Bye!